Ay, nanang sa Boracay karon. The best unta kaya mo celebration sa 9th anniversary. Sa Muka meron siya Ubagit sa tanang plano. What is up guys? It's Merven Marata here mga Ripa Peeps. Bagong adlaw and mag-vlog na santa. Today is April 27 and it's a special day para sa mundo sa akong wife because it's our 9th anniversary. And yes, naunta mi karon sa Boracay pero sa unta man naman yung mga di maayong naitabo sa maning virus, so cancel lang sa among trip. Pero okay lang kay even though nami diri sa balay karon mag-celebrate, I will make this as special as possible. So today, magluto ko og nilat-ang baboy. It's my first time to cook nilat-ang baboy kay siya mo jud ang tigluto. Ako makaluto ko breakfast, mga prito-prito. So karon ako siyang i-surprise kay magluto ko og nilat-ang baboy para sa among breakfast. Alright, so uban ko. Ayun na, let's do this. Alright, let's go. Alright, Ripa Peeps, muna itong ingredients sa atong nilat-ang baboy. Ready na kayo siya. Ato na ni slice para maka-start na tagluto. Tara na! So Ripa Peeps, while gahiwat sa itong mga lamas, mag-shoutout na punta kay Nay. Gusto mo pa shoutout? So shoutout sa mga anak ni Ate Juliet na sina Harvey Samson, Kyle at Baby Natalie na sila karon da sa Dipolog. Shoutout po kina Jairus Vanosa and Nicole Kate dira sa Toledo, Cebu. And lastly, shoutout kina Col Celso, Beng, Meg, Chantel, Kian, Uncle Nonoy Lumarda, Auntie Diling, Eden, and kay Kuya Franklin Lumarda dira sa Abu Dhabi. So ito sa handa mo ng lamas. So sama sa akong gingon ganun pa this first time na ako magluto og nilat-ang baboy kay ang tigluto jud kanunay diri kay akong wife si Jessica. And gusto na ako siya i-surprise by preparing a very special breakfast para sa mundua. And good luck to me. Mo ni siya ginatawag og luto ng pagmamahal. Dapat every hiwa special kay ang atong gi-prepare na ni kay special man. Happy anniversary sa to, Babila Loves. So, sama sa akong gingon ganina, Ripa Peeps. Ang Boracay karon. So, among tang flight atong 25th. And, ugmaan muli. So, dito ta na mo i-celebrate ang amo ang 9th anniversary. So, unang mataw sa'yo para mo palit og flowers. And then, ihatod og una dito sa restaurant nga among pagdain-inan. Pagkagabi na. And then ako siyang dalon dito, surprise. And dito yung dinner date. Ay, saon taman dyan din naman dyan tayo virus ka panahon na. So, cancel ang tanang plano. Dagan dyan napiktuan ng virus ay. Pero sige lang. Sa kaninga simple nga pamaagi, ma-surprise na ko siya. I know, ma-happy siya ni. And I hope lami akong pagkaluto. Okay guys, ato na sa ipa-boil for about 20 minutes. And then right after, yan na to ang patatas. And nakadumdum ko, yung kalungag. So pumaluto na sud ano pa nilungag. Bye ako. 20 minutes later. 20 minutes after. Next na ilo na to is ang patatas. For 15 minutes. 15 minutes later.
A few minutes later. So, whips, nakuha na lang luto among sudaan for this morning. And ako nang tawagan ng ako ang bilalabs para yan na ning makita nung ma-surprise siya, yan matilawan, untag lami. Alright, Tripa Peeps, nakuha na ako prepare ang breakfast for today. And timing kayo naabot na akong order ng cake. Happy anniversary, bilalabs. Love you so much. Ay, wala na 9 years, wala ay nilaga. Uy, magluto ba ako? Kapila og nilaga for na. Nagluto ba ako pero prito-prito lang. Siya maguna tigluto jud og mga meal na ako. And mas lami man siya maluto kaysa sa kuha. Longan. Si Tiloy da boss. Sabaw sa sabaw. Kaya nasa sabaw ang husga. Test kung lami na ba akong kuan? No. Sarap lagi. Sibarat. Dagat. Joke, lami. Tinuod ba? Lami, sa ako naman po nagikan. Nanguha rin bitaw recipe niya si ang recipe book kung itanaw ba. So, mga to siya rin pa sa itong vlog for today. Salamat kayo sa inyong pag-uban-uban and magkita na po ta ugma. And always amping mo. Stay dyan mo sa inyong balay. And mura to siya. Alay, Gutom na kami. Lami na kay Kaon. Kutoy na ako mga bitox niya. Please like, comment, share, and subscribe sa akong YouTube channel. O gihita po ng gamay nga bell para ma-update ka kung ako ibagong vlog nga i-upload. Hangtod sa sunod, Ripa Peeps! Or rather, ugma! Chill out! Peace! Malabo, tayo'y malabo. Sa dami-daming bagay na hindi naman kailangan. Kung pwede lang bawasan natin ang mga tampuhan. Hindi mo lang alam, hindi mo pa nararanasan. Kahapon sana natin, di mo na pinahirapan. Patawad muli.
I could stay away just to hear you breathing. Watch you smile while you were sleeping, while you're far away and dreaming. I could spend my life in this sweet surrender. I could stay lost in this moment.